Ito guys, si Annie. Ito pinagkakabahalahan niya dito sa rooftop. Ang daming kalat. Ang karat ng mga ibon niya. Hinintay ko nga umulan na malakas para magwawalis ako. Ayaw naman Oh. umulan ng malakas. Ano naman sa mukha mo? Kumalat na. Hindi, nakaano lang siya. Ano ba yan, tala? Yan, papakita namin sa inyo yung mga ibon ni Annie dito. Tsaka sa akin, tsaka Saka ni Tala. sa Yung mga iyo, kalat. Gege. Tsaka Saka sa iyo. sa akin daw. Mayroon bagong pisang ibon. Tsaka eto, Papakita namin. Si Tala naman, oh. tingnan nyo to, yung Papatingin ibon ni namin. Gege. Pero, Oh, sabihin ko na, oh. Ito, bubuksan natin. jiwa. Kayo bata pa. No, huwag kayo mag-away. Nakita ko yun. Ayan, oh, meron dalawa. Nabi sana. Si Addison. Ayan ang magulang niya. Ayun, Dalawa yan. si Addison tsaka si Cloud. Si Cloud. Pumasok na si Addison. Ito Tsaka ito naman. mga anak na lang yan. Ito, may ibon pa ba dito sa loob dito? Wala na. Meron. Dito? Dito? Ay. Kaya Tina? Oh, wala na, no? Wala na. Tinakpan ko nga dinarahan ko yung pugad. Naghugad na naman ang hayop. Namugad? Oo. Bakit? Wala naman na. Tapos, ito naman ang fish. May baby na. Nilabas namin to kasi nilabas to na Annie. Kasi nung asa loob siya doon sa aquarium kasama ng ibang isda, hindi siya aanak. Ngayon may anak na siya. Yan yung mga maliliit. Diba? Parang mga potete lang. Diba? Pitala, oh. Hindi isda. Diba? Ganda nung halaman ko. Halaman ko yan eh, diba? Ganda. Haba-haba na. Ang haba, no. Diba? Ito, halaman ko to. Diba? Ang ganda. Ano tala? Oh, tala, pangit ka sa view. So, tingnan nyo to. Yan, kainit Benta ko na nga kayo. dito. Papagod lang sa inyo. Si Tala naman, ayun, pinapakita pa niya yung ibang mga halaman dun. Kukunti naman. So, this is great. Saan ang grapes? Ayun daw, grapes. Sana mamunga. Isa. Tsaka Yan. meron ba dito great? Pero Saan pa? kanina, Charan! meron pa dito. Ganun lang ang tamang pagtakas kay Tala pag tititipan ko niya. Nakakabis siya kanya sa babae. Bakit? Inaayusan niya ako, binibraid niya yung buhok ko, tapos gulo-gulo lang. Tapos labis siya lapit sa camera, pinapakita niya yung Halika ngipin dito, niya. baby ko. Pinapakita niya yung ngipin niya sira. Nakita mo? Oh. Love mo ako. Ayan, may bangs sila pareho. Ako, Nakataas ayoko yung ng bangs niya. Nakataas yung Nakataas yung bangs bangs sa niya. Tala. Nagugutom na. Gugutom ka na? Yeah. Let's eat. Ayun yung Come on, let's bunso, eat. tsaka yung Bye! Kain na ate. Ano ba